panahon ito'y sa ating karehiyon. Tumukid ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Luis Tarok, ing mapanwalu dareng manukang ortelano at obrero. Bibay tiyaking San Luis, Pampanga. Inampang nenging kayang biye, pang sumaw at sumuyo kareng kalulu at duhagi. King kaduang gerang mundial, supremo yang menimo na king revolusyonaryong hukbalahap, ing hukbong bayan laban king Hapon. Kapamila taning liderato na, reng mga rakala baryo-baryo ning Tarlac-Ampong, Pampanga. Lubos lang ikapos king gobyernong Hapones, bayo la patintang ding Amerikano pa si bayo. Ay ba't na ning gera, di nagalya at menyang buya bilang kongresista da reng talapagobra. Kitong galiya bang milaluya ing agraryong reforma at tinugliksane ing pamangapkam na ring Amerikano king katamong gabun. Iyanguya biye edad siya mapulot netong banuang 2017 tega na ding bunying bayani ning Pilipinas. Bayaning Kapampangan ing dalapanwalu dareng malukang kabalen. Ing amanong tang siswan, yung sabihan, talon tamo yung sarili tamong Kapampangan bilang sususo keng katamong amano or language. Ing amanong siswan tamo yung Kapampangan, iba siya ni kareng mialiwang languages, pero yung kayong peka origin o peka backbone na, peka basis na, peka template, yapin ing Austronesian. Baila din tang den kasi latin tamong kulitan, yapin tang pre-Hispanic orthography na ning or writing system da rin Kapampangan. Kaya niyang bandang 1800s, talagang very prolific nung susulat. Den poeta, lalo na rin ang King Bacolor, niya mayaw siyang Athens of Pampanga in Bacolor. Ing kapakibata sinlagneing aldo alanang dadumdum ing suluning puso lilinis king dusat su. Ini personal advocacy kaya pong advocacy na yung Center for Kapampangan Studies. Ing buri ko sabihan kareng kalupatang Kapampangan. Sana ma-in love tam, ma-fall in love tam mo, kaya mo itang intellectual na yung luguran o burian. Ma-in love ka talaga, ma-attract ka keng amanong siswan kasi men kasanting. Yako po yung Rabi Tanting ko ning Center for Kapampangan Studies. Luwidya po yung kaya katamong malago at masanting amanong siswan. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng City Government of San Fernando, DepEd Division of Schools of San Fernando, at CLTV 36. Panginoon, maraming salamat po sa araw na ito na inyo pong ipinagkaloob sa amin. Naway pagpalain po ninyo ang bawat guro, mag-aaral at magulang na patuloy na naniniwala sa kahalagahan ng edukasyon. Panginoon, kami man po ay humaharap sa isang pandemya ngayon, kami po ay nagtitiwala sa inyong mga plano. Bigyan po ninyo ng katalinuhan at kakayahan ang mga guro
na maibahagi ang kanilang kaalaman sa isang panibagong paraan ng pagtuturo. Pagpalain din po ninyo ang mga mag-aaral at manonood sa programang ito. Inilalapit din po namin sa inyo ang mga magulang na patuloy na gumagabay sa kanilang mga anak. Sa panahong ito, Panginoon, sa inyo lamang po kami nagtitiwala. Amen. Here we stand, united by one nation, sharing dreams within our hearts, filled with hope to carry out the mission, moving forward, achieving the goal. We are dreamers, full of wisdom, through nations pride and excellence, we will grow. We are believers, blessed by faith, from the humble beginning we'll be strong. And heart, the San Fernando, let the world see your star shining through. Soar high,
pagsulat ay simple lang. Ituon lang ang puso at isipan. Kasama si Fernandini, gawing laro ang pagkatuto. Sa pag-awit at pag-guhit at pagbibilang, maging makulay ang araw nyo. Tara na, kilos na, sama-sama o kay saya. Mga kasagutan ay ating tuklasin, gamit ang isip at damdamin. Kung may tanong, may sagot, kaya wag ka nang malungkot. Subok lang ng subok, wag agad susuko, sapagkat kay tagumpay ang dulo. Tara na, kilos na, sama-sama o kay saya. Mga batang Fernandino'y ating linangin, upang umunlad ang bayan natin. Tara na, kilos na, sama-sama o kay saya. Mga batang Fernandino'y ating linangin, upang umunlad ang bayan natin. Mga batang Fernandino'y ating linangin, upang umunlad, upang umunlad, upang umunlad ang bayan natin. Mapagpalang araw, Fernandini Kids! Kumusta kayo? Isa na namang araw ng pagkatuto ang mapapanood ninyo sa asignaturang Araling Panlipunan o ARPAN. Pag-uusapan natin ngayon ang mga mabuting na idudulot ng pakikilahok sa mga proyekto o mungkahi na nagpapaunlad o nagsusulong ng natatanging komunidad. Magandang araw po, teacher! Magandang araw din sa inyo, Fern, Nan, at Dino. Natutuwa ako na kayo ay nasa mabuting kalagayan at masaya ako na lagi kayong handa sa pakikinig at panonood. Ako si Teacher Maybelline mula sa Malino Integrated School. Ako ang guro ninyo sa araw na ito. Halina't alamin natin ang mabuting na idudulot kung tayo ay nakikilahok sa mga proyekto na nagpapaunlad o nagsusulong sa ating komunidad. Sigurado ako na magiging payapa, malinis at nagkakaisa ang bawat taong nanirahan sa ganitong komunidad. Fern, Nan, at Dino, nais niyo bang manirahan sa komunidad na ito? Opo, teacher! Masaya po ang manirahan sa komunidad na iyan! Bago natin simulan ang ating aralin, tayo munang sasamahan tayo ni Fern, Nan, at Dino sa pag-awit. Simulan na natin ang pag-awit. Babasahin ko muna ang liriko ng awit upang maunawaan ninyo ito. Ang pamagat ng awit, Makilahok sa Komunidad, na isinulat ni Ginang Leila E. Otor. Kantahin natin ito sa tono ng sitsiritsit alibangbang. Gustong-gusto ko po yan, teacher! Makilahok sa komunidad, proyektong nakakaunlad. Pag tayo ay sama-sama, komunidad ay sasaya. Halina at sumali na, tree planting at upland linis. Tayo ay hinihintay na, sumama sa paglilinis. Ngayon, kayo naman kids ang magbabasa ng liriko. Sasabayan kayo ni Fern, Nan, at Dino. Makilahok sa komunidad! Isinulat ni Ginang Leila N. Otor. Makilahok sa komunidad! Proyektong nakakaunlad. Pag tayo ay sama-sama, komunidad ay sasaya. Halina at sumali na. Tree planting at upland linis. Tayo ay hinihintay na.
Sumama sa paglilinis. Ang galing ninyo, kids! Salamat sa inyo, Fer, Nan, at Dino. Ngayon naman, iparirinig ko sa inyo ang tono ng awit. Madali lang to, kids! Makinig ng mabuti, ha? Handa na ba? Matilahok sa komunidad, proyektong nagauunlad. Pag tayo ay sama-sama, komunidad ay sasaya. Halina, sumali na, planting at paglinis. Tayo ay hinihintay na, sumama sa paglilinis. Sumama sa paglilinis. Nasundan ba ninyo ang tono ng awitin, kids? Mahusay kung ganon! Ano pang hinihintay natin? Fernandini Kids, sabayan niyo kami! Matilahok sa komunidad, proyektong nagauunlad. Pag tayo ay sama-sama, komunidad ay sasaya. Halina at sumali na, planting at paglinis. Tayo ay hinihintay na, sumama sa paglilinis. Sumama sa paglilinis. Galing naman ninyong umawit, mga bata! Nagustuhan ba ninyo ang ating awit? Opo, teacher! Masaya ang pakiramdam kapag umaawit, kids. Sa mga awit, mayroon tayong natututuhan na magagamit natin sa pang-araw-araw nating pamumuhay. Magaling! Mayroon akong inihandang mga tanong para sa inyo. Handa na ba kayo? Opo, teacher! Tungkol nga saan ang ating inawit? Tungkol po sa pakikilahok sa komunidad. Tama kayo, Fer, Nan, at Dino. Tungkol ito sa tungkulin ng mabuting mamamayan na makilahok sa mga proyekto ng komunidad upang makamit ang nilalayo nito at makatulong sa pag-unlad ng sariling pamayanan. Maraming iba't ibang proyekto o programa ang inilulunsad sa bawat komunidad. Pag-uusapan natin yan sa pagbabalik na Fernandini Kids TV! Ang programang ito ay hatid sa inyo ng City Government of San Fernando, DepEd Division of Schools of San Fernando, at CLTV 36. Sa haba po ng traffic sa EDSA, pabayaan ko po na umihi. Madalas po nakakaranas ako ng pananakit ng aking bewang. Ang findings po sa akin ay nagkaroon po ako ng kidney stone. Dahil sa kidney care, ang problema ko sa kidney ko, solved na. Kayang-kaya ng kidney care. Ang kidney care, hindi gamot, hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. 레츠비 딜리버리 Ang programang ito ay hatid sa inyo ng City Government of San Fernando, DepEd Division of Schools of San Fernando, at CLTV 36. Welcome back, Fernandini Kids! Ang ating komunidad ay may maraming proyekto na nakakatulong sa bawat mamamayang naninirahan dito. Ang lahat ng ito ay para sa ikabubuti ng bawat mamamayan. Ngayon,
ating mapapanood ang iba't ibang ginagawa sa komunidad upang ito ay umunlad. Unang bilang, waste segregation. Ito ang paghihiwalay ng mga nabubulok na basura sa mga hindi nabubulok. Ikalawang bilang, tapat mo, linis mo. Paglilinis ng bawat mamamayan sa kanilang paligid. Kung lahat ng tao sa komunidad ay gagawin ito, magiging malinis ang komunidad. Ikatlong bilang, eco-savers. Pagbebenta ng mga basurang pwede pang pakinabangan. Ika-apat na bilang, tree planting. Pagtatanim ng mga puno. Ika-limang bilang, feeding program. Pagpapakain sa mga batang kulang sa nutrisyon. Ginagawa rin ba ito sa inyong komunidad? Opo, teacher! Napakahusay niyo naman! Ngayon, babasahin ang kwento ng 2 barangay mula sa isang komunidad. Pinamagatang ang Barangay Sampaguita at Barangay Gumamela na isinulat ni Ginang Leila N. Otor mula sa Malino Integrated School. Makinig kayong mabuti, ha? Ang Barangay Sampaguita at Barangay Gumamela, isinulat ni Ginang Leila N. Otor. May 2 barangay na madalas akong isama ng aking lola Catalina noong bata pa ako. Pinupuntahan niya noon ang 2 niyang matalik na kaibigan. Magkatabi halos ang 2 barangay na ito. Ang Barangay Sampaguita na nasa gawing kaliwa ng simbahan at ang Barangay Gumamela ay nasa gawing kanan naman ng simbahan. Halos magkapareho ang itsura ng 2 barangay na ito noon. Pagkalipas ng 20 taon, nakapunta uli ako sa 2 barangay na ito. Laking gulat ko! Ang 2 barangay na halos magkapareho ay ibang-iba na ngayon. Napansin ko na ang komunidad sa Barangay Sampaguita ay mas maunlad kung ihambing sa Barangay Gumamela. Napag-alaman ko na may programa palang ipinatutupad ang kapitan ng barangay sa Barangay Sampaguita. Waste segregation. Tapat mo, linis mo. Eco-savers. Tree planting. Feeding program. Remedial reading program. Say no to drugs. Anti-COVID program. Kapag nagpapatawag ng pulong ang barangay kapitan, ang lahat ng mga nakatira ay nagsisidalo. Sa pagpupulong, nagpapatupad sila ng social distancing at di nakakaligtaan na magsuot ng face mask at face shield. Ang kapitan ay nagbibigay impormasyon sa mga dapat gawin sa mga programang nakakaunlad sa komunidad. Nakikilahok naman ang mga naninirahan dito dahil alam nila ito ay nakakatulong sa kanilang komunidad. Ang Barangay Gumamela naman, bagamat may programa rin ang kapitan nila, pero kapag nagpapatawag ng pulong ang kanilang kapitan, hindi lahat ng mga nakatira ay nagsisidalo, kaya hindi nakakalahok sa mga programa ng barangay. Napansin ko rin na nagkalat ang basura sa mga kalye. Di nagsusuot ng face mask ang mga residenteng nagkukwentuhan sa labas. Kaya hindi ako nagtaka kung bakit naging maunlad ngayon ang Barangay Sampaguita. Dahil ang mga naninirahan dito ay nakikilahok sa programa ng komunidad. Diyan nagtatapos ang ating kwento. Ngayon naman, naghanda ako ng ilang tanong para sa inyo. Handa na ba kayo? Simulan na natin! Unang tanong. Ano ang pamagat ng kwento? Teacher, ang pamagat po ng kwento ay ang Barangay Sampaguita at Barangay Gumamela. Tama ka riyan, Dino!
Pangalawang tanong. Ano-ano ang mga proyekto na nabanggit sa Barangay Sampaguita? Katulad po ng waste segregation at tapat mo, linis mo po, teacher! Mayroon rin pong eco-servers, tree planting, feeding program at remedial reading program. May programa rin po silang Say No to Drugs at Anti-COVID program po, teacher. Ikatlong tanong. Bakit kaya kapag nagpapatawag ng pulong ang pinuno ng Barangay Sampaguita, ang lahat ay nagsisidalo? Ang kapitan ay nagbibigay ng impormasyon sa mga dapat gawin sa mga programang nakakaunlad para sa komunidad po, teacher. Tama ka yan, Fer. Ika-apat na tanong. Bakit kaya mas maunlad ang Barangay Sampaguita kaysa Barangay Gumamela? Teacher, maunlad po Barangay Sampaguita dahil ang mga naninirahan dito ay nakikilahok sa programa ng komunidad. Magaling, Nan! Ikalimang tanong. Kung ikaw ay bibigyan ng pagkakataon na manirahan sa isang barangay na ibinigay sa kwento, saan mo nais tumira at bakit? Teacher, nais ko pong tumira sa Barangay Sampaguita dahil po nagtutulungan ang mga nakatira rito. Tama, Dino! Masaya ang komunidad kapag nagtutulungan ang mga naninirahan sa komunidad. Pinahangan niyo ako, Fer, Nan, at Dino! Ang galing ninyo! Masayang-masaya ako dahil alam nyo na ang kahalagahan ng mabuti na idudulot kung tayo ay nakikilahok sa mga proyekto na nagpapaunlad o nagsusulong sa ating komunidad. Magkakaroon tayo ngayon ng isang gawain na susukat sa inyong natutuhan sa araw na ito. Makikita sa inyong screen ang mga gawain. Ituro ang check kung ang pahayag ay nagpapakita ng pagkikilahok sa programa ng komunidad at X naman kung hindi. Unang bilang, tumulong ang iyong pamilya para sa pagpapak ng relief goods na ipamimigay ng inyong komunidad sa mga frontliner na nasa ospital. Ano ang inyong sagot? Check ba o X? Kung check ang iyong sagot, tama ka! Pangalawang bilang. Pinaghihiwalay ni nanay ang aming basura sa bahay para sa basurang nabubulok at di nabubulok. Ano ang inyong sagot? Check ba o X? Kung check ang iyong sagot, tama ka! Ikatlong bilang. Ang mga programang ginagawa sa bawat komunidad ay hindi na lubhang kailangan dahil may lokal na pamahalaan naman na gagawa nito. Ano ang inyong sagot? Check ba o X? Kung X ang inyong sagot, tama ka! Ika-apat na bilang. Magdaos ng tapat mo, linis mo sa lugar upang makaiwas rin sa sakit na dengue at sumunod sa utos na mag-face mask at mag-face shield. Ano ang inyong sagot? Check ba o X? Kung check ang iyong sagot, tama ka! Ikalimang bilang. Huwag makilahok sa anumang programa ng barangay dahil walang sahod na makukuha rito. Ano ang inyong sagot? Check ba
o X? Kung X ang inyong sagot, tama ka! Tandaan ninyo mga Fernandini Kids, may mga proyekto ang komunidad na nagtataguyod ng kalinisan, kaayusan, kasaganaan, katalinuhan at iba pa. Tungkulin ng mabuting mamamayan na makilahok sa mga proyekto ng komunidad upang makamit ang nilalayo nito at makatulong sa pag-unlad ng sarili at pamayanan. Maraming iba't ibang proyekto o programa ang inilulunsad ang bawat komunidad. Lahat tayo ay may kakayahan na tumulong at makilahok sa mga inisyatibong ito ng ating mga namumuno. Kayo, kids, nakikilahok rin ba kayo sa mga programa ng komunidad? Parang narinig ko na sinigaw ninyo ang sagot na, Opo! Sa bahay po namin, teacher, pinaghihiwalay po namin ang basurang nabubulok at basurang di nabubulok. Wow! Ang galing naman, Fer! Ang mga proyekto sa mga barangay, gaya ng waste segregation, ay mahalaga dahil nakakatulong ito sa pagpapanatili ng mas malinis na kapaligiran at natututo ang mga mamamayan na maging responsable sa kanilang basura. Kami naman po, teacher. Tinutulungan ko si tatay na magtanim ng puno. Magaling! Nagpapakita kayo ng malasakit sa komunidad. Dahil ang tree planting program ay nakakatulong sa pag-iwas sa malawakang pagbaha na dulot ng malakas at walang tigil na ulan na nagdudulot rin ng pagguho ng lupa sa kabundukan. Dahil doon, saludo ako sa inyong kabutihan na lumahok sa inyong komunidad. Ipinagmamalaki ko kayo, Fernandini Kids. Uminom muna kayo ng tubig at magbabalik ang Fernandini Kids TV. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng City Government of San Fernando, DepEd Division of Schools of San Fernando, at CLTV 36. Take that journey now with a Changhe Journey MPV M60. Changhe. Change your drive. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng City Government of San Fernando, DepEd Division of Schools of San Fernando, at CLTV 36. Welcome back, kids! Nagtukoy natin kanina ang mga gawain na nagpapakita ng pagkikilahok sa mga programa sa ating sariling komunidad. Kung ikaw ang bata sa bawat sitwasyon, ano ang iyong mararamdaman? Ikaw ba ay masaya? O ikaw ba ay malungkot? Maaari ba ninyong basahin, Nagdino ang mga sitwasyon? Opo, teacher! Fernandini Kids, sabayan ninyo sa pagbasa sina Nan at Dino.
Inilalagay ko ang balat ng saging sa basurahan para sa mga nabubulok. Mas pinili ko ang maglaro kaysa manood ng Fernandini Kids TV, kung saan ako'y matututo at magiging aktibong mag-aaral. Nagbigay ako ng maliliit na puno o seedlings para itanim ng aking mga kabaryo sa lugar na pupuntahan nila para sa tree planting. Tinulungan ko si nanay na gumawa ng tinapay na ibibigay para sa feeding program sa aming komunidad. Pinagpaalam ko kay nanay na ibigay ang mga bote at dyaryo sa aming paaralan para sa proyektong Pera sa Basura. Wow! Mabilis na kayong magbasa, mga bata! Magaling din kayo, Fer, Nan, at Dino! Nauunawaan ba ninyo ang inyong nabasa? Magaling! Halina't sagutin na natin ang gawain. Ibibigay ko ang panuto. Makinig ng mabuti. Ano ang akmang damdamin ng bata sa bawat sitwasyon? Ipakita ang masayang mukha. Kung ito ay nagpapakita ng masayang damdamin sa pakikilahok ng programa ng komunidad. Malungkot na mukha naman kung ito ay nagpapakita ng malungkot na damdamin. Simulan na natin! Unang sitwasyon. Inilagay ko ang balat ng saging sa basurahan para sa mga nabubulok. Happy face o sad face? Ano ang inyong sagot? Mahusay! Happy face ang tamang sagot. Masaya kung ang batang tulad mo ay alam ang tamang pagtatapon ng basura. Ikalawang sitwasyon. Mas pinili ko ang maglaro kaysa manood ng Fernandini Kids TV kung saan ako ay matututo at magiging aktibong mag-aaral. Happy face o sad face? Ano ang inyong sagot? Sad face o malungkot na mukha ang sagot. Ang panonood ng Fernandini Kids TV ay lubos na nakakatulong para matuto tayo. Lalo na ngayon at wala pang face-to-face learning sa paaralan. Tatlong sitwasyon. Nagbigay ako ng mga maliliit na puno o seedlings para itanim ng aking mga kabaryo sa lugar na pupuntahan nila para sa tree planting. Happy face o sad face? Ano ang inyong sagot? Kung happy face ang inyong sagot, tama kayo! Ang tree planting program ay nakakatulong sa pag-iwas sa malawakang pagbaha na dulot ng malakas at walang tigil na ulan na nadudulot rin ng pagguho ng lupa sa kabundukan. Ika-apat na sitwasyon. Tinulungan ko si nanay na gumawa ng tinapay na ibibigay para sa feeding program sa aming komunidad. Happy face o sad face? Ano ang inyong sagot? Magaling! Happy face ang tamang sagot. Masaya ang ating nanay at ang mga bata sa inyong komunidad dahil ang feeding program ay nakatutulong sa pagpapakain sa mga batang kulang sa nutrisyon. Ikalimang sitwasyon. Pinagpaalam ko kay nanay na ibigay ang mga bote at dyaryo sa aming paaralan para sa proyektong Pera sa Basura. Happy face o sad face? Ano ang inyong sagot? Magaling! Happy face ang tamang sagot! Masaya ang bumubuo sa paaralan dahil ang binigay mo ay malaking tulong sa paaralan. Mahusay mga bata! Laging ilagay ang sarili sa sitwasyon na nakakabuti sa lahat, lalo na sa ating komunidad.
Isiping mabuti na dapat tayong makilahok sa programa ng ating komunidad. Nakuha niyo ba ang lahat ng tamang sagot, Fernandini Kids? Masaya ako dahil marami kayong natutuhan sa ating aralin sa araw na ito. Tama ba, mga bata? Opo, teacher! May ipapakita akong larawan sa inyo, mga bata. Handa na ba kayo sa ating susunod na gawain? Halina't gawin natin ito. Tingnan ang mga sumusunod na larawan. Gawin ang thumbs up kung ang larawan ay akma o tugma sa pangungusap. At thumbs down kung ito ay mali. Maliwanag na ba sa inyo ang panuto? Una, pinaghihiwalay ang basurang nabubulok sa mga basurang di nabubulok. Magaling! Ang sagot ay thumbs up. Pinaghihiwalay ang basurang nabubulok sa mga basurang di nabubulok. Dahil dito, kikita pa tayo ng pera kasi ang pwedeng ibenta katulad ng bote ay pwede pang dalhin sa junk shop. Ikalawa, lumabas sa bahay ng walang suot na face mask o face shield. Mahusay! Ito ay thumbs down. Kailangan magsuot tayo ng face mask at face shield kapag lumalabas ng bahay para makaiwas tayo sa sakit na COVID-19. Ikatlo, pagtatanim ng mga puno. Mahusay! Ito ay thumbs up. Pagtatanim ng mga puno ay mahalaga para maiwasan natin ang pagbaha. Ika-apat, libreng pagkain sa mga bata para magkaroon ng wastong nutrisyon. Mahusay! Ito ay thumbs up. Libreng pagkain sa mga bata para magkaroon ng wastong nutrisyon. Hindi lang sa komunidad ginagawa ito, sa paaralan natin ay mayroon din nito. Ikalima, paglilinis sa tapat ng sariling bakuran. Magaling! Ang sagot ay thumbs up. Paglilinis sa tapat ng sariling bakuran, ito ay mahalaga sa ating komunidad para makaiwas tayo sa anumang sakit. Mga bata, laging tatandaan na mas makabubuti sa atin na tumulong o makilahok sa programa ng komunidad. Kapag tulong-tulong, sigurado ako na uunlad ang inyong komunidad. Huwag aalis, magbabalik ang Fernandini Kids TV. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng City Government of San Fernando, DepEd Division of Schools of San Fernando,
at CLTV 36. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng City Government of San Fernando, DepEd Division of Schools of San Fernando, at CLTV 36. Masayang pagbabalik, kids! Para sa ating pangwakas na gawain, susukatin natin ang inyong natutuhan. Ihanda ang inyong lapis at papel. Handa na ba kayo, kids? Makinig ng mabuti, kids. Maaari rin niyong sabayan sa pagbabasa ng mga tanong. Una, nakita mo ang isang bata na pinipitas at nilalaro ang mga bulaklak sa daan. Ano ang gagawin mo? Letrang A, hindi ko po siya papansinin. Letrang B, sasabihin ko po, hindi tama na pitasin ang mga bulaklak sa daan. Letrang C, lalapitan ko po siya at aawayin. Ikalawa, sino sa mga sumusunod ang nagpapamalas ng pagkikipagtulungan sa komunidad? Letrang A, si Maria na piniling maglaro sa halip na sumali sa tree planting ng paaralan. Letrang B, si Joey na laging pinipitas ang mga bulaklak sa kalye. Letrang C, si Pepe na laging itinatapon ang mga basura sa tamang lalagyan. Ikatlo, napansin mo na marumi at puno ng basura ang harapan ng inyong bahay. Ano ang gagawin mo? Letrang A, sasabihin ko kay nanay upang linisin niya. Letrang B, hindi ko ito papansinin. Letrang C, kukuha ng walis at lilinisin ito. Ika-4, ang COVID-19 ay isang nakakahawang sakit na laganap ngayon sa buong mundo. Bunga nito ay pinagbabawal ang paglabas sa kalye ng mga batang tulad nyo upang mapanatili ang inyong kaligtasan. Ano ang dapat mong gawin? Letrang A, lalabas pa rin sa kalye at maglalaro. Letrang B, mananatili sa loob ng bahay at tutulong sa magulang sa mga gawain. Letrang C, maghapong maglalaro ng cellphone. Ikalima, dahil bawal lumabas ang isang batang tulad mo sa daan, alin sa mga sumusunod ang maaari mong gawin upang makatulong ka sa inyong komunidad? Letrang A, pagsasagawa ng tree planting. Letrang B, pagtulong sa pagbibigay ng relief goods. Letrang C, pag-segregate ng basura sa bahay. Magaling! Naisulat na ninyo ang inyong mga sagot? Ngayon naman, iwastunan natin ang inyong mga sagot. Paano ang pagwawasto ng inyong mga sagot? Ganito ang gagawin. Lagyan ng check ang bilang na may tamang sagot at bilugan ang bilang kung mali naman ang inyong sagot. Halimbawa, sa unang bilang, ang tamang sagot ay letra A. Ang nakalagay sa iyong sagutang papel ay letra A, lagyan mo ng check ang number 1. Kung ang sagot mo naman ay ibang letra, ito ay iyong bilugan.
Nasundan ba ninyo ang tamang pamamaraan ng pagwawasto ng sagutang papel? Magaling, kids! Mga magulang o nakatatandang kasama ng mga bata sa bahay, pakigabayan po ang inyong mga anak sa pagwawasto ng kanilang sagutang papel. Maraming salamat po. Ngayon, handa na kayo sa pagwawasto ng inyong sagutang papel. Halina't sagutin natin ang pagtataya. Una, nakita mo ang isang bata na pinipitas at nilalaro ang mga bulaklak sa daan. Ano ang gagawin mo? Letra A, hindi ko po siya papansinin. Letra B, sasabihin ko po, hindi tama na pitasin ang mga bulaklak sa daan. Letra C, lalapitan ko po siya at aawayin. Para sa unang bilang, letra B ang tamang sagot. Pagsasabihan siya na hindi tamang pitasin at laruin ang mga bulaklak sa daan. Ikalawa, sino sa mga sumusunod ang nagpapamalas ng pagkikipagtulungan sa komunidad? Letra A, si Maria na piniling maglaro sa halip na sumali sa tree planting ng paaralan. Letra B, si Joey na laging pinipitas ang mga bulaklak sa kalye. Letra C, si Pepe na laging itinatapon ang mga basura sa tamang lalagyan. Kung diniksi ang iyong sagot, tama ka! Si Pepe na laging itinatapon ang mga basura sa tamang lalagyan. Ikatlo, napansin mo na marumi at puno ng basura ang harapan ng iyong bahay. Ano ang gagawin mo? Letra A, sasabihin ko kay nanay upang linisin niya. Letra B, hindi ko ito papansinin. Letra C, kukuha ng walis at lilinisin ito. Good job! Letra C ang tamang sagot. Ika-4, ang COVID-19 ay isang nakakahawang sakit na laganap ngayon sa buong mundo. Bunga ito ay pinagbabawal ang paglabas sa kalye ng mga batang tulad nyo upang mapanatili ang inyong kaligtasan. Ano ang dapat mong gawin? Letrang A, lalabas pa rin sa kalye at maglalaro. Letrang B, mananatili sa loob ng bahay at tutulong sa magulang sa mga gawain. Letrang C, maghapong maglalaro ng cellphone. Kung letrang B ang iyong sagot, tama ka! Mananatili sa loob ng bahay at tutulong sa magulang sa mga gawain. Ika-5, dahil bawal lumabas ang isang batang tulad mo sa daan, alin sa mga sumusunod ang maaari mong gawin upang makatulong ka sa inyong komunidad? Letrang A, pagsasagawa ng tree planting. Letrang B, pagtulong sa pagbibigay ng relief goods. Letrang C, pagsisegregate ng basura sa bahay. Magaling! Letrang C ang tamang sagot, pagsisegregate ng basura sa bahay. Magaling! Sigurado akong mataas ang nakuha ninyong marka. Sigurado rin akong marami kayong natutuhan sa araw na ito. Isa talagang mapagpalang araw ang umagang ito. Laging mag-aral ng mabuti. Muli, ako si Teacher Maybelline ng Malino Integrated School na nagsasabing ang pagtulong sa komunidad ay tungkulin ng bawat isa. Bata man o matanda ay may magagawa. Hanggang sa muli, Fernandini Kids! Pagsulat ay simple lang, ituon lang ang puso at isipan.